Yo! Sorry. Yo! Kamusta kayo mga friends kong malulupet? So ngayong araw nga pala ay araw ng linggo at galing ako dito sa Kalatagan kasi may dinala lang akong pasalubong sa mama ng girlfriend ko at sa papa ng girlfriend ko. At isang magandang balita ngayong araw ay magbabayad ako sa aking motor at last payment na ng aking motor. Yes! Napakasarap sa pakiramdam. Na yung dating pinoproblema mo ng buwan-buwan is coming to an end. Isang magandang balita is mapapasatin na ng tuluyan ng ating motor na si Snow. Diba ang saya? Napakabilis ng 2 taon at 2 taon na rin sa akin tong si Snow. So gagawa natin yan ng panibagong vlog, panibagong review ng video para i-review natin tong si Snow after 2 years na paggamit. Ayan, natutuwa lang ako. Gusto ko lang mag video at gusto kong iparating ang aking sentiment dito sa aking motor na to, na ako'y natutuwa talaga at nakapundar ako ng ganitong klaseng gamit or sasakyan. Natutuwa ako na nakaya ko ng 2 taon na may monthly na consumption monthly na bayarin, ganyan. Thankful ako na mapapasatin na to ng lubusan ng ating motor, mababawasan ang ating bayarin. So masaya ako at nagpapasalamat din ako sa inyong lahat na sumusuporta at sumusubaybay dito sa vlog natin. Natutuwa lang ako na kahit papano may nakakasama ako sa journey ko dito sa aking motor. Yan. So, maraming salamat sa inyo. Nakaka-proud lang na meron kang na-achieve for the past years ng iyong buhay, ng aking buhay. Nakaka-proud lang at gusto ko lang isang i-share sa inyo. Hindi naman halatang excited ako, no? Nabubulol-bulol pa. Yun, natutuwa lang ako at gusto ko lang i-share dito sa aking channel na ganito, ganyan, for transparency na din. Transparency, bakit? Sino bang kailangan i-transparency? Tsaka ano pala, halos 2 taon na rin pala ako nagbablog, no? Wala pa rin tayo sinasahod dito sa YouTube, which is okay lang naman. Nag-enjoy lang naman ako sa ginagawa ko eh. Gusto ko lang i-share para pagdating ng araw may babalikan ako, di ba? Kunyari, nitong araw na to, hahanapin ko yung mga vlog ko ng ganitong araw. Tapos pag nakita ko siya na ay may ganito pala, ngayong araw pala yun, gano'n, no, di ba? So ngayong araw embarks the day na natapos ko ng hulugan itong si Snow. So hindi na siya hulugan ngayon. Kasi tapos na. Mga nakikita ko sa TikTok eh, sabi nila okay lang, ano yan? Okay lang walang pyesa. Walang pyesa? Okay lang sa stock muna sa ngayon, basta hindi hulugan. Parang mga ganun yung mga nakikita sa TikTok eh. Okay lang naman maghulugan, wala namang problema maghulugan, basta mahuhulugan mo buwan-buwan. Kasi pag yung isang tao hindi naman talaga kaya nilang mag-cash, hindi nila kaya maglabas ng ganung kalaking pera that time na gusto na nilang kumuha ng motor, eh kailangan talaga nilang hulugan. Hindi naman masama maghulugan eh, kasi hulugan ng motor mo. Ako naman kasi gusto ko rin cash yung ano ko, cash basis din ako eh. Kaso may times talaga na may kailangang hulugan, ganyan. So wala namang problema dun. Tsaka kung gusto mo naman yung isang bagay, bakit ka mahihiya kung hulugan, di ba? Tsaka ba't mo ba iisipin yung mga sinasabi ng iba? Okay lang yan. Ito naman 2024 na tayo mga friends, magta 25 na nga eh. Parang dati bago ko pinag-isipan na kumuha ng motor, iniisip ko muna, pagsisisihan ko kaya na kumuha ako ng motor? Pagsisisihan ko ba kaya na may ganito akong binabayaran? Paano kaya ako hindi ko tumahulugan ng 1 buwan, ng 2 buwan? Paano kung may emergency na nangyari tapos kailangan kong ipauna yung emergency kaysa sa motor ko, diba? Paano naman yung hinulog ko ng mga ganong panahon? So kapag ka may para sa'yo, kapag ka para sa'yo talaga yung bagay na yun, para sa'yo talaga. So thankful ako na nakompleto ko yung 2 years na pagbabayad without delay. Kaya okay na rin para sa hulugan. Tsaka mas maganda ako maghuhulugan kayo mga friends. Aim for yung pinaka
mabilis matapos, na kaya ng budget nyo, na hindi kayo magagahol ganyan sa budget. Mas maganda yung tapos agad kaysa paunti-unti nga yung bayad nyo pero ang tagal naman matapos. Tapos ano pa, yung para bang kahit nakakatipid kayo ng paghuhulog, wala rin naman kayo maiipon. Mas maganda na yung tapusin nyo na kaagad, yung parang pinakamabilis na agad matapos yung kunin yung mode of payment, para at least may napupuntahan yung extra nyo na pera. Gaya nitong akin, pinag-isipan ko pa kung 2 years or 3 years ang gagawin ko, kasi nga pag 3 years syempre medyo mas malbaba yung monthly, mas may magagastos ako pang monthly ko, ganun. Pero ang iniisip ko, sa after 2 years na yon, sa after 2 years meron pa akong 1 year para mag-ipon para sa ibang bagay, di ba? Ganun yung mga yung napag-isipan kong ano. Tsaka buti na lang talaga kinaya ng budget ko. Yun yung ano doon, yun yung pinakamasayang bagay dito sa journey ko ng paghuhulog sa motor. Buti na lang kinaya ng budget ko talaga. Kaya ngayon, proud ako na mapapasa akin ka na ng tuluyan ni Snow. Maraming salamat Snow, at ang dami kong memories na nagawa ngayong 2 taon nating journey, at marami pa tayong gagawing masasayang memories Snow. Kasi akin ka na. Hindi ka na makakawala sa akin. Ayun, nakakatuwa lang din. Tapos meron tayong budget na 7,000 monthly para sa pyesa. Kasi hindi na tayo naghuhulog ng 7,000 monthly, pang pyesa na yon. Hanip na yan, pyesa pa rin. Ayun, magkaka-extra allowance tayo ng na monthly, di ba? Saya nun. Yun yung masaya kapag may natapos kang hulugan, di ba? May Christmas tree na dito sa Lago. Natutuwa talaga ako. Sobrang saya ng araw na to. Actually kahapon yung niya pa second year niya, November 30. Kaso ngayon lang talaga ako nagka-time na lumabas, magbayad, ganyan. Kasi kahapon sinamahan ko yung tropa namin na mag-assemble ng PC. Halos inabot kami ng anong oras kahapon. Gawa nag-uulan dito sa amin. Putik na putik nga motor ko Pupunta ako Lipa, putik na putik ang motor ko. Ayun, kulimlim pa rin ang panahon ngayon Grabe no. Kaya kayo mga friends, pagka may gusto kayong gawing bagay, huwag niyong palampasin. Although pag-isipan niyo mabuti, pero wag niyong palalampasin, di ba? Kasi minsan pag pinalagpas mo yan, okay, checkpoint. Nadoble Oo nga po Tubig, bagong tubig. Oo nga po. Tapos matagal na nagbigay ng plastic Oo nga po. Okay na po sir. Thank you po. Nadoble raw yung nakalagay ba naman sa address ko, bagong tubig, Galaka, Batangas, di ba? Nadoble nga naman. Pagkara nga ba noon, doble. So yun nga, nasa na ba ako? Yun. Pag may bagay kayo na gustong gawin, kaya gustong bilhin, ganyan, pag-isipan nyo muna ng doble. Tapos kapag lumamang talaga sa inyo, kunyari nag-isip kayo na kung bibilhin nyo ba o hindi, tapos gagawin nyo ba o hindi, tapos 50-50 pa, diba? Ganyan, 50-50, gagawin ko ba? Hindi. Yan, tapos nag 50-50. Huwag nyo munang kuwanin, huwag nyo munang gawin. Ang gawin nyo, magpalipas kayo ng mga 1 linggo, 2 linggo, tapos pag-isipan nyo ulit. Tapos ganito, kukunin ko ba o hindi, gagawin ko ba o hindi. Pag lumamang yung gagawin ko ba o yung gagawin ko ba, pag lumamang siya na mga 70-30, gawin natin 70-30. 70% na gusto mo nang gawin, 30% na nagda-doubt ka. Ang gawin mo, magpalipas ka ulit ng 1 linggo o mga ilang araw, tapos pag-isipan mo ulit kung gagawin mo ba o hindi. Pag tumaas ulit yung percentage na gagawin mo ulit, yung parang mas masaya ka sa puso mo, nagagawin mo ulit, na gagawin mo yung bagay na yon o kukunin mo yung bagay na yon, i-grab mo na agad. Kasi
ando na yun eh. Nakatatlong beses ka na nag-isip na gagawin mo, at ang lumalamang sa puso mo, yung gagawin mo talaga. Kasi ang excitement kasi medyo ano yan, medyo tuso ba, parang ganon, medyo traidor ang excitement. Kasi kapag ginawa mo siya kasi na-excite ka lang, baka sa bandang huli pagsisihan mo. Kaya kapag yung excitement mo sa isang bagay na na-delay, ganyan, kunyari na-delay siya ng 1 buwan, 2 buwan, pero pagka naisip mo siyang bilhin, is excited ka pa din, kunin mo na. Kasi andun na yung puso mo talaga sa bagay na yon, o kaya gawin mo na. Gaya nito, kunyari sa senaryo na to, pagbablog, parang dati ko pang gusto mag-vlog, parang nung mga nakaraang panahon pa yon, na parang anong tawag dun? From 3 years ago pa yata ako gusto kong mag-vlog. So pinag-isipan yan, kung magbablog ba ako o hindi. Pero nung dumating yung panahon na lumalamang na yung ay magbablog talaga ako, parang ganoon. Inumpisahan ko, bumili ako ng camera, o diba? Tapos ngayon nandito na ako, meron na akong 1,300 subscribers, diba? Which is hindi ko naman in-expect na makukuha ko ng ganong panahon. Kasi sino ba naman ako? Simpleng tao lang naman ako, diba? Hindi naman ako artista, hindi naman ako politiko, o diba? Hindi naman ako singer, hindi naman ako dancerist na sikat, diba? Pero nagawa ko siya within 2 years. Nagka 1,300 subscribers ako within 2 years na pagbablog. Ano din, matagal din siya kung iisipin, pero at least umuusad, di ba? May napupuntahan ba? Parang ganoon yung ginagawa ko. Kahit pag ganito lang naman ako eh. Pamotor-motor lang naman ako, tapos pasalita-salita lang naman ako dito. Well, nakakatuwa lang din na nakaabot ako ng ganitong subscribers na hindi ko naman talaga masyadong in-expect. Kasi nga sa mundo ng ganitong vlogging, napakatagal mga friends. Lalo na kung ikaw lang yung sarili mo lang yung gumagalaw, sobrang tagal. Kaya ayoko yung pasensya mo hanggang ilang buwan lang sa mga ganitong bagay. Hindi to para sa'yo. Gaya ng pagkuha ng motor, nahulugan, napakatagal niyan. 2 taon, 3 taon, diba? Maximum sila ng 3 taon eh pagka sa motor. Lalo na what more pa sa sa mga 4 wheels, diba? Umaabot ng 5 years, 10 years. Sa lupa 10 years to 20 years, diba? May mga ganung bagay na kapag gusto mong kuhanin, na napag-isipan mo na siya ng for ilang times, eh kunin mo na. Kasi baka yung sa isip mo na baka magsisi ka pag kinuha mo, mas magsisisi ka pag hindi mo kinuha, mga friends. Kasi maiisip mo na after ilang taon, sayang, tapos na sana yun, o diba? Grabe. Kaya nito, kung hindi ko to kinuha ng ganong taon, parang sa ngayong panahon na to, magsisisi ako na hindi ko to kinuha. Diba? Kasi kung maiisip mo na ay sana pala ngayong araw tapos ko nang hulugan yun kung kinuha ko, diba? Parang maiisip mo na kaya ko naman pala, bakit di ko pa kinuha? Eh di sana tapos na ngayon. Napakalaking pagsisisi kapag hindi mo ginawa yung isang bagay na pagdating ng panahon marirealize mo na kaya mo naman pala. Oh, eh di sana may napundar ka na, may napatunayan ka na, parang ganun, diba? Napatunayan sa sarili mo, hindi sa iba. Huwag mo na isipin yung iba, hayaan mo sila, ganun. Kung ano mang iisipin nila sa'yo na wala ka pa naman napapatunayan, bakit? At least napatunayan ko sa sarili ko na kaya. Kaya masaya ako ngayong oras na to, kasi nga natapos ko na to, wala akong pinagsisihan, diba? At may gamit pa akong akin. Oh, di ba? Parang ganoon. Oh, di ang buwan-buwan na lang nagastos ko dito sa motor ko is yung gasolina at saka yung maintenance, di ba? Change oil, mga lubricants, mga ganyan, di ba? Napakalaking bagay, mga friends. Kahit sabihin nating hulugan yan, lalo na kung gagamitin mo sa pangkabuhayan, lalong wala kang pagsisisihan, mga friends, pag kumuha ka ng mga ganito. Okay lang yan kung huwag kang mahiya kung hulugan ang sasakyan mo. Ang mahalaga nagagamit mo, ang mahalaga masaya ka sa ginawa mo. Kaso syempre
may ano rin yan, may counterpart din yan. Kaya minsan ingat-ingat din tayo sa pag-purchase ng mga gamit natin. Ingat-ingat din tayo sa pagde-decide natin sa buhay, kasi meron niyang kaakibat na consequences pag hindi mo na-maintain ng maayos, 'di ba? Yun mga friends. Yun yung natutunan ko sa 2 taon ko na paghuhulog dito sa aking motor. Masarap sa experience na meron kang parang ipinupush na makuha, tapos yung fulfillment ng pagkatapos ng bagay na yun, pag nakuha mo na yung bagay na yun, yung fulfillment, napakasarap mga friends. Ano yung sa simpleng buhay lang namin na yung sahod mo, dati yung sahod mo nakakasapat lang talaga sa ano sa pang araw-araw mong pangangailangan, pagkain, labahin, gano'n, paglalaba, tsaka ano pa ba, yung kuryente. Ayan, dati mga sahod namin nakakasapat-sapat lang sa mga ganun. Kaya ngayon na natapos ko tong motor na to, mas masaya ako kasi may napuntahan yung pera ko na na extra 'di ba? Kasi kung hindi ko kinuha tong motor na to ng mga panahon na yon, wala rin naman siguro akong maiipon kakagala at least 'di ba? May napuntahan yung pera ko. Ang takaw ko pa naman, kapag may nagustuhan akong pagkain, bibili talaga ako. Ganun ako Pero sa ngayon binibreak ko yung habit na yun. Wala, nakakatuwa Kaya ang sarap din mag-share na baka sakali may mapulot kayo dito sa pinagsasasabi ko, di ba? Pero kung talaga, kung hindi pa naman talaga kaya mga friends, huwag nyo ipilit. Kasi mahirap yung pilit talaga. Mahirap yung ganun. Baka yun yung pagsisihan nyo kapag pinilit nyo yung isang bagay na hindi pa naman talaga dapat, di ba? Pero masarap talaga yung may mga napupundar kang gamit. Nakaka-proud, sobrang nakaka-proud. Kahit hindi ako yung nakakabili, kunyari na yung kaibigan ko nakabili ng ganitong bagay, yung kapatid ko nakabili ng ganitong bagay, yung girlfriend ko nakapagpundar ng ganitong bagay, napaproud din ako sa kanila. Kahit hindi ako yung nakagawa, napaproud din ako sa kanila. Kasi nakakatuwa naman talaga kapag yung isang tao na dating napanghihinaan siya ng loob, na parang dati sa isip mo is nakakasapat lang talaga sa pangangailangan yung kanilang pera, budget, gano'n. Pero makikita mo sila nakabundar ng mga bagay na gusto nila or kailangan nila for improvement of their life. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Kahit nga yung mga hindi ko kakilala na nasa TikTok ay never ako nag-post or nag-comment na para ay ganito naman yan, ganito, ganyan, hulugan lang naman yan, yung mga ganun ba, na parang minamata mo yung tao kasi mas magaling ka sa kanila. Ibig sabihin ganun ba yun? Hindi ganun. Huwag ganun mga friends. Kaya mas mabilis naman ako dyan. Isipin nyo na lang, nakapundar sila ng ganun sa sarili nilang dugot pawis, diba? High carbaos. Yun na lang yung yung isipin nyo na nakaka-proud naman. Nakapagpagawa siya ng bahay, diba? Sa susunod ako naman. Ba't ka maiingit sa mga ganun tao? Maging proud ka sa mga ganun tao kasi napupundar nila yan ng sarili nilang diskarte at saka skills. Ako natutuwa ako kapag may ganun. Kunyari yun, sino nga ba yung last na parang may nakita ko na nakabili siya ng nga ba nabili niya, yun yung isa kong tropa, nakabili siya ng Honda Click, nakakuha siya ng Honda Click. Tuwan-tuwa ako na nakabili siya ng motor kasi pinaghirapan niya yun bakit mo sila i-hate? Pinaghirapan nila yun. Tapos sasabihin mo, ang hulugan lang naman yan. Hindi naman ako na-hurt sa sinabi nila kasi wala naman ako, bahala sila. Kasi may mga ibang tao kasing sensitive pagdating sa mga ganyan Malapit na ako dito sa Yamaha. Mag-withdraw lang ako dito sa Walter Mart, tapos pupunta ako sa Yamaha para magbayad. Yes! Last payment. Congratulations to me and myself and I.